Pigaan agad ka na itis. Pigaan ka na itis. Pigaan ka na itis. So ayan nga na itis. Welcome to my channel. Spider dito ngayon. So ngayon ka na itis maglalaban tayo. Content natin ngayon ka na itis matira matibay. So dire-diretso yung laban. So ito yung mga gagamba ka na itis. So ayan. Ganito kasi ka na itis. 4 na klase yung gagamba ko dito. Yung tigrihan, yung mais, tapos yung abuhin, tsaka yung itim. Yung mga paborito ko mga kulay kanentis. So, susubukan natin kanentis kung sino yung pinakamatigas sa kanila. So, dire-diretso yung laban kanentis. Balik kung sino yung, ayan, may napili na akong maglalaban. Tigrihan versus mais, tapos itim, tsaka abuhin. So, sino man yung manalo sa kanila kanentis, ipagtatapat natin agad kanentis. So, automatic yung isa lang yung mananalo dito, tapos bali automatic may 2 wins na siya. Ayan, so game natin ka 90s. So yung load matik na yan, loaded na yan. So unahin natin yung mais ka 90s. Ito yung unang maglalaban. Yan. So ito mais. Pili na kayo kanina kung saan kayo, sa mais ba? Good size to at kondisyon. 5 araw na alaga. Yan. Mais kanina good size. Tapos yung isa. Ito yung isa. Tigrihan. Tigrihan kanina so yan. Yan yung picture. Ayan. So good size din ka 90s. Ayan. Tigrihan. Namula-mula pa yung paa. Ayan. So pili na kayo kanina kung saan kayo. Sa mais ba o sa tigrihan. Sana makapagbigay ito ng magandang laban. Mas kung sino may mananalo dito, siya yung ilalaban natin sa kung sino rin din yung mananalo dun sa abuhin kontra itim. So game na natin ka 90s. Yan ka 90s oh. Naglalakad bangaw pa talaga yung tigrihan. Yan oh. Nagbangaw pa talaga kanentis ha. So game natin kanentis. Parang kondisyon to ha. Pigaan agad ka na itis. Pigaan ka na itis. Parang yung nadidibin mo ng dalawang lugar ka na itis. Pigaan agad. Grabe yung laban ko lang dito. Parang nastrugata yung bigyan.
Grabe ka 90s. Grabe yung laban. Iangat ko ka 90s ha. Nauluhan pala yung tigrihan ka 90s. Ayun, parang mahina yung dalawang gagamba. Grabe yung katis oh. Ganda ng laban. Wala talagang umayaw pa. Naka-deadly creamy load to ha. Ayan. Buhay pa naman yung tigrihan no. Mumubuka pa yung pangil. Ayan. Ay wala na. Ito na yung piso. Gumagalaw pa naman ka 90s. Lagyan natin sa unahan ko na. Grabe na stroke yun. Tuglihan ka 90s. Hindi ka 90s. Stroke na yung tigrihan. Nauluhan kasi ka 90s. Ano, gumagalaw pa yung ano. So, declare natin na panalo tong mais ka 90s. Ayan. So, 1 win na to. Lulub-lub muna natin to sa tubig ka 90s. Ayan. So, 1 win. So, susunod na maglalaban yung itim tsaka yung abuhin. Post ko muna ka-90s ha. So ayan ka-90s. Second game tayo. Itim naman kontra abuhin. Tayong good size din ka-90s. Ito yung picture ka-90s. So ayan. Itim. Makakalaban na good size din. Ibuto yung katawan. Ayan yung picture oh. Ayan, abuhin ka 90s. So ganun pa rin ka 90s. Naka-bidli creamy din kung dalawang to. Ayan, matik na yan. Nasa inyo na ka 90s, susilutan kayo. Sa itim ba o sa ano, sa abuhin. Abuhin na medyo orange ka 90s. Medyo bulto lang yung katawan ng abuhin ka 90s. Pero pareho good size yan. So, sana makapagbigay na naman ito ng magandang laban kay Diyos. So, sino yung mananalo dito? Siya yung ilalaban natin agad. Sa pagpapahingay lang siguro natin ng mga 15 minutes na guys. I-post lang natin. Tapos, continue agad yung laban dun sa mais. Di ba mais yung manalo? Yan. So, game na natin guys. Game. Break natin ka rin isa. Para yung tulog ng gagambay. Game. Sigahan ka ng is. Ganda ng laban, oh. Ang ganda ng laban. Grabe, lips ka na yung is, oh. Hindi natin alam kaya sino yung mananalo dyan, oh. Ang grabe. Palagi ko parang nauluhan yung itim ka ng is. Parang nadali yung itim. Iba talaga lumaro yung ano.
Grabe. Yun, nakabawi yung itim ka-90s. Grabe, lumabot yung abuhi, no? Parang good sa... Tapos yan ang 5 araw na alaga. Ayan, kondisyon. Grabe yung abuhin ka-90s. Yung gumagalaw pa, pumapalag pa talaga yung itim. Bubiglas pa yung itim ka-90s. Bubiglas pa yung itim. Yan, so hindi na gumagalaw yung itim ka-90s. So i-clear natin na panalo to. Yan. So lalaban natin agad to sa mais ka-90s. Pagpapahinga lang siguro natin ka-90s. Yan, push ko muna ka-90s.